Ikaw ba? Magpupang kita sunod. Katarog sa mangayo. Wata ko diya kay mangayo ko dire. Ayo. Ayo. Ay, sa mga tao kailangan sa manupang. Atay ba? Ayo. Kay tao diya. Ayo. Biste sa mga tao dire. Oy. Oy, damo ka ninyo. Unsa may imo? Nga ikunog asin si Papa. Nga kasin? Oh. Awat niya, awat sa. Natay vaksin ni? Ano klaro ka daw ako sa nilo? Mga vaksin asa ito ngayo? Atay. May takasin vaksin yata. Uy. Matano pa rin niya? Ayo. Ayo, oy. Oy, nausap na ka manghatag. Asin ako kita ngayo. Vaksin may mahatag sa inyo ano. Ayo. Oh, wala naman po. Uy, kumata sa inyo. Nausap ka manghatag ko dai. Atay sa muka ba yan ninyo oy? Ah, kita kay masukal mangayo kay ko. Unsa naman po? Sama yung gihatag kasi nang di pangayo, bitsin mong gihatag. Ay ate, ikaw rin po yung mangayo nga magreklamo. Muna ito. Oy, kasi nang di pangayo, bitsin mong gihatag. Ako, ikaw na bahala dito, ako yasin. Kasi na itong ipangayo, bitsin mong gihatag. Oy, dataw na ni mong ibuhat. 1 hour later. Ano ko sila? Ayan na niya. Oy, saan ka manghatag mo din? Asa na ka? Saan naman po imo daw? Ayaw, ayaw. Saan naman po imo? Saan mo kung gano'n kaya pa mo mga play? Bos na takot sila. Sa ngayon, ay ate, kanina ikaw lang ngayon kag-asimon sa sila. Ay, sige ka mo, pagdali. Pagdali, pag ako papa dito, ako dito. Oh! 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 Saan ka? Ano yung kutsilo? Parang ako kayo? Serious? Ini? Sililo na nila? Sus, testingan ko na to, hain pa. Hindi ka puto. Pistik. 1 hour later. Sus, noong saan ang yung mga tawhanan magpaulos. Kabulan kayo ng kutsilo. Hoy, matagad na nasan. Hahapin mo, hoy. Hoy. Uy, yan, katulog ang mga tawhanan. Saan man po imo dong? Ka ba? Ang magpaulos bang ka nga? Abol mo kayo ng kutsilo. Hindi ka pag ganyan na. Binangan kang kahit na ito? Ayun na kung saan. Nakaputol, binalas karne. Oo, binangan kang kahit. Ay, natural. Nakain ko dali. Ay, kahit mo nga. Run.